Congrats sa ating senador, bagong halal, Lito Lapid, Leon Guerrero. Siya'y maamo, dati kordero, ngayon ay naging mabagsik siyang tao. Kung ang mahal niyang bayan ay siyang pahihirapan, siya'y parang isang leon na lalaban. Sino pa ang kanyang pinagkatiwalaan, ay siya palang lihim niyang kaaway. Ngunit katotohanan, pag buhay ang inutang mo, ay buhay rin ang siyang kabayaran.